lahat. Maraming salamat sa inyong suporta. Again, shoutout kay Gambino. Yan. Jason Webb. Yan. Si Gagam Boxing. Yan. Exotic. Laban natin yung orange ulit kadagit. Tandaan nyo siguro yung orange na yan. Saka yung tigre. Hanapin nyo yung nag-trending ko na picture. Na trending ko na video. Ito pong tiger natin na lumamon sa Cebu. Gabaldon. At ito namang marami na ring laban natin. Pareha sila, marami ng laban, marami na napatunayan. Pakakawalan ko na rin sila. After ng laban na to, pakakawalan ko na. Medyo mahina na rin kasi ito, si Balda, yung orange, sa dami na ng laban, marami ng Balda. Hindi ko alam kung marunong pa ito lumaro. Dahil hindi ko naman sila napapractice na. Dahil may mga bago akong mga gagamba. Yan, game. Isa na natin. Ito pong tiger ko, hanapin nyo po yung laban na ito. 300 mahigit na views, 300,000 mahigit na views. Ang views po na ito. Itong lumamon sa Cebu. Yung tipong talo na siya pero nung lumabang binalutan niya ng buhay yung Cebu line. So tingnan natin. Medyo may katandaan na sila sa tagal nila sa akin. Ito po yung nanggaling pa kay Gambino na ikinindisyon ko, ibinigay niya sa akin. Game. Hop. Same size to kadagit, walang bias dito. Kung sa picture nakikita nyo mas malaki yung tiger o mas malaki yung orange, kakamali po kayo. Makikita nyo po. Makikita nyo po sa personal na mas malaki po sila. Uy. Eto na po, game. Hop. Huwag sana nakatalikod para maging maganda laban. Let's get ready to rumble! Uy! Uy, maganda para sila lumaro. Uy! Mga habol. Pwede na mag-retire itong mga to. Pakakawalan ko na to. Isasama ko yung top 1 ko kasi yung top 1 ko tinesting ko. Wala na rin, di na rin maganda maglaro. Oras na para bitawan sila. Ayan na. Kadagit. Nalaglag ng isang beses yung orange. Parehas gutom. Pero lumalaban pa yung orange eh. Oh. Papakiramdaman. Yan o. Ayun na. May tumakbo na kadagit. Aray! Ay! Putang ina mo, ginagawa mo! Veterano sa veterano, naglaban ba naman? Nalala nyo yung laban na ito kadagit? 300 plus K, 300,000 ang views na ito kadagit. Ito 100 lang yata. Pero marami na rin laban to, parehas sila, parehas veterano. Ayan o. Lumalaban siya. Isang laglag pa kadagit. Parehas na natin sila pakakawalan. Pero bago natin sila pakawalan, syempre, pakakainin muna natin sila para lumahi pa sila, bubusugin natin sila. Parehas naman sila na mahina na eh. Dahil lumalaban din itong orange, marami na nila patunayan to. Same na same size, kadagit eh no. Siguro kung may malaki man dito ng konti, katawan lang itong orange.
Kahit nakatalikod, wala na kadagit. Uy, wala. Last. Oy, wala na. So, yun lang. Maraming salamat sa inyo. Siyempre, shoutout no. Shoutout naman tayo mga kadagit. Shoutout sa inyo lahat sa mga lumalabas dito. Sa lahat ng mga solid na batang 90s. Solid na sumusuporta sa mga nagbablog ng Galamba. Pakibasa nyo na lang lahat ng mga lumalabas dyan. Habang pinapakain ko itong Galamba ko, hindi ko na ipapakita sa video. Yan. So, kadagit, pinakain ko siya. Hindi yung orange yung kadagit. Yan. Maraming salamat sa inyo lahat. Lahat ng mga suporta. Bali, bubusugin ko na siya. Pinakain ko lang na maliit na gagamba. Tapos yung orange pakakainin ko rin. Isang maliit na gagamba. Tapos yung sibuko na top 1 pakakainin ko rin siya. Then isasama ko na siya sa duty ko. Pag nakakita ko ng stock doon, mga kadagit, pakakawalan ko na. Basta shoutout sa inyo lahat. Lahat ng lumalabas dyan. Pati yung mga vlogger na lumalabas dyan, shoutout sa inyo. Yan. Maraming salamat sa inyo. Sana lumago pa itong channel na to. Kahit na mag-busy ako, sana makapag-upload ako. Kahit isang beses, isang linggo, o tatlong beses sa isang linggo. Pero hanggat di pa ako busy, 2 times a day pa rin ako mag-upload. Isa sa tanghali, pagkatapos ng video na to kasi